What's up guys? In this video, pag-uusapan natin ang 7 ways or ideas na pwedeng pagkakitaan as a car enthusiast right after the intro. How's it going guys? Matt here with another vlog. Also, welcome back to my channel. Kung bago ka sa channel na to, I make videos and guides para sa mga car enthusiasts ng Pilipinas. Anyway, ang topic natin sa video na to ay kakaiba. Kakaiba siya compared sa previous videos natin kasi pag-uusapan natin iba't ibang paraan para kumita as a car guy / girl. Please take note na hindi ako nagpa-promise na kikita ka dito kasi nasa'yo pa rin yun. Nakadepende pa rin sa work ethic mo at sa kagustuhan mong mag-succeed. Keep in mind, some of these ideas might require you na mag-invest at maglabas ng pera. So, kung wala kang pera, umalis ka sa video na to. Joke lang kasi kahit ako, wala akong pera. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. But seriously, you have to spend money to make money, right? But luckily, I got you. Make sure you stick till the end of the video para malaman mo yung number 1 way kung paano kumita as a car enthusiast kasi yung number 1 idea, wala kang ilalabas na pera. And with that being said, let's get to the video. Number 7, mobile car wash business. Alam mo ba na malaking opportunity ito dahil sobrang dumi at polluted dito sa Pilipinas? Also, maraming takot pa rin sa virus kasi may pandemic nga. Which means people have to wash their car on a regular basis. Sabi nga ng mga expert, aka Google, na it is recommended to wash your car once every 2 weeks. Pero hindi lahat sumusunod dito kasi yung iba walang time. Yung iba tinatamad. But you see, this is where you come in. You simply start a mobile car wash business. Ibig sabihin yan, ikaw mismo ang pupunta sa mga clients mo. Hindi mo na kailangan ng pwesto. Pero, ayusin mo ang pag-car wash dahil hindi mo kotse yan. Pag-aralan mo ang tamang paraan para mag-car wash ng kotse. For example, the 2-bucket system. Maraming tutorial yan dito sa YouTube. Anyway, kailangan mo din mag-invest ng pera sa equipment at transportation. Kasi paano mo dadalhin yung equipment mo and products mo sa client mo? However, kung wala ka talaga mailabas na pang-invest sa equipment, pwede mo naman hiramin yung equipment at products ng client mo. You simply provide the labor work of actually washing their car. Tapos pag nakaipon ka na, pwede ka na mag-invest sa sarili mong equipment. Paikutin mo lang hanggang pwede ka na makakuha ng sarili mong pwesto. Recommend ko din yung Back to Zero, yung mist, yung pini-spray sa loob ng kotse, pampatay sa virus. Number 6, buy and sell. Maraming kumikitang malaki sa buy and sell. At simple concept lang to in business. It means buy low and sell high. Hahanap ka ng kotse na mura at gumagana pa. Yung maayos pa. Servicean mo, palitan mo yung brake pads, spark plugs, i-oil change mo, at yung paint kung hindi na maganda, ipa-repaint mo. That's why I recommend makipag-partner ka sa kaibigan mong mekaniko or body repair expert. Kung hindi mo kaya gawin lahat yun. Or, pag wala ka naman mahanap na mekaniko or body repair expert na kaibigan, kailangan mo ng extra budget for the repairs. Huwag kang gagaya sa mga buy and sell na bili lang ng bili ng auto pero walang ginagawa kahit anong maintenance or repairs tapos ibibenta agad yung kotse. Kasi pag may nangyari sa kotse na binibenta mo, masisira ang reputation mo. This is if you want to take this thing seriously. Then once that's done, sell it for a higher price. Saan naman ako makakahanap ng kotse na pwede kong tubuan? Hanap ka ng mga rush. Ang ibig sabihin ng rush, mura na binibenta ng may-ari yung kotse. Kasi kailangan nila ng funds ASAP. Of course, kailangan mo ng kapital para maka-buy and sell. Pero kung wala ka namang mailabas na pera, like me. Number 5, become an agent. Simple lang to. Hanap ka ng someone na nahihirapan ibenta yung kotse nila, tapos tulungan mo silang makahanap ng buyer in exchange for a commission or tutubuan mo. Pwede kang makahanap ng buyer sa Facebook for example. Or kung may kilala kang naghahanap ng kotse, like a kaibigan, pwede mo i-connect sila sa seller mo. Make sure mo lang na hindi masyadong mataas yung price ng seller. Dapat hindi nag-i-exceed sa market value ng kotse. Kasi, paano ka makakatubo? Sabihin mo na bawasan na lang nila yung price nila. I-explain mo na tutubuan mo kung tutubuan mo nga. In return,
Wala na silang kailangan isipin pa. You will do the hard work of selling. Ikaw na ang maghahanap ng buyer for them. Pero kung matigas ang ulo ng seller mo na tinutulungan, wag na. Magsasayang ka lang ng oras dyan, maghanap ka na lang ng ibang seller. Number 4, sell car accessories or car parts. At nope, hindi mo kailangan ng pwesto. Pwede kang magbenta online. Pwede kang magbenta sa Lazada or Shopee. Even sa Facebook Marketplace. Kailangan mo lang ng supplier para sa mga car accessories mo. Saan ba ako makakahanap ng magandang suppliers, Matt? Good question. A good place to look for suppliers online is a website called Alibaba or AliExpress. It's a marketplace kung saan ka makakahanap ng suppliers and manufacturers in China / around the world. Bulk or wholesale ang bentahan dyan. The more you buy, the cheaper it will be. Or kung car parts naman ang balak mo ibenta online, bili ka ng kotse na mura at non-running condition. Chop-chopin mo at ibenta mo yung iba-ibang parts like engine parts, components, headlights, you name it. At alam mo ba na mas malaki pa ang kikitain mo pag nagbenta ka ng individual parts ng kotse na chinop-chop mo compared sa pagbinenta mo yung auto as a whole. Keep in mind again na malaking investment ang kailangan mo dito, so make sure you do your research. Number 3, car photography. Guys, pwede kang kumita being a car photographer. Ang gagawin mo lang is kumuha ng picture sa mga auto sa mga car meets. Tapos, ibenta mo yung picture sa mga owner. But that's easier said than done. Kasi baka sabihin ng mga may-ari ng auto, Kotse ko naman yun eh, bakit mo charge yan para sa picture? okay, let's take a different approach. The long game. What if mag-take ka ng pictures ng libre? Libre ha? Paano naman ako kikita kung libre ko gagawin to? Okay, patapusin mo muna ako, atat ka kasi. Ang gagawin mo is mag-take ka ng mga pictures ng mga auto for free. In exchange, gagamitin mo sila for your portfolio. Ipunin mo lang yung mga pictures hanggang sa lumaki na yung portfolio mo. Kasi gagamitin mo ang portfolio para makahanap ng mga automotive photography gigs. Parang resume, pa nag-a-apply ka ng trabaho. Pwede kang mag-apply sa mga car dealerships, automotive magazines, automotive blogs. The list is endless. And I'll let your imaginations take over. Maraming opportunities dyan. Also, makakatulong kung pag-aaralan mo ang Photoshop at gumamit ng DSLR camera. And also the equipment that comes with it. Which brings me to this point. Again, kailangan mo mag-invest sa equipment and also invest time para matuto ka. But hey, if gusto mo naman yung ginagawa mo, even if it's hard work, it won't feel like work. Number 2, selling decals or stickers. Guys, alam mo ba na pwede kang kumita ng malaki sa pagbebenta ng stickers? Bakit? Kasi ang daming car enthusiasts dyan na mahilig magdikit ng mga stickers sa mga auto nila. Hindi lang car enthusiasts, pati mga riders. At again, hindi mo kailangan ng physical na pwesto. You can do this online via Lazada or Shopee or even Facebook Marketplace. Fantastic opportunity to, lalo na kung magaling ka sa graphic design. May investment lang din to kasi kailangan mo ng printer at PC kasi kailangan mo din matutunan ang Photoshop dito. But once na matutunan mo to, the opportunities are endless sa mga pwede mong pagkakitaan with this. Kung nag-i-enjoy ka sa video na to at marami ka natututunan, don't forget to subscribe and hit the bell button. Kasi gumagawa ko ng videos for car enthusiasts like yourselves at least once a week. Para wala kang mamiss. Now, i-reveal ko na ang number 1 na idea na pwede mong pagkakitaan as a car enthusiast ngayon. Number 1, start an automotive YouTube channel. Kinda like what I'm doing. Bakit ko ginagawa to? Kasi wala akong pera para mag-start ng sarili kong auto shop. But seriously, the reason why I'm doing this is simple. Para makatulong sa mga car enthusiasts. Pero, paano kakita sa YouTube? Alam mo, hindi ka agad kikita sa YouTube. But, the way you make money on YouTube is by playing the long game. Paano yun? You deliver value first. For example, like me, I provide value to you guys by providing you guides on how to be a car enthusiast. Kasi by delivering value to viewers, you will gain more views. And by gaining more views, you gain more subscribers. And by gaining more subscribers, mamamonetize mo na yung channel mo and lalapitan ka ng iba't ibang companies para ma-promote ang products nila. Or, pwede sila maging sponsor mo. And that's how you make money dito sa YouTube. By playing the long game.
And wala kang kailangan na ilabas na pera. Hindi mo kailangan ng fancy equipment or computer para mag-start ng YouTube channel. Phone lang at Wi-Fi, which alam ko most of you already have. Ako nga, ang gamit ko para i-record tong video na to ay yung phone ko lang na Huawei Y7 eh. At ine-edit ko siya sa KineMaster. So you can start right now. That's how some of our favorite Pinoy car YouTubers make money. Also, pati na rin ang mga international YouTubers. Maraming opportunities na pwede mong pagkakitaan dito sa YouTube kasi once marami ka ng subscribers, kasi nakabuild ka na ng following mo, at kilala ka na, pwede ka din magbenta ng sarili mong products to your subscribers. For example, merch. Or pwede ka mag-sell ng sarili mong stickers or decals or even your own car accessories. It will take a long time pero promise, pag may nag-boom ka na video, it will be life-changing. Malay mo, makabili ka ng sports car at i-vlog mo to parang si Miss Donnalyn Bartolome. Hello! Bagay sa akin to. Diba? Yung kulay. Dang, ganda. Ayun guys, pwede mo pagkakitaan yan lintik na car hobby mo. Itong mga ideas na to will help you make money as a car guy / girl. Pero hindi ko magagaranti nakikita ka. Nasa iyo pa rin yon. Nasa work ethic mo at kung talagang gusto mo mag-succeed. So comment mo below which one sa mga ideas natin ang gusto mong itry. With that being said, good luck, and I'll see you on the next video.